Magandang araw sa ating lahat. So, ngayon is mag-a-unbox tayo ng acrylic mirror. So, nabili ko po ito sa Lazada for 50 pesos per piece yung isa. And then, nabili ko is walong piraso yung nabili ko. So, may tatlo kami CR sa bahay. So, lalagyan ko ito na salamin. So, lalagyan ko yung mga lakian na mga accessories doon sa CR. Yung mga rack, yung shelves doon na plastic. So, pagpalitan natin ng salamin at papauhin natin yung shelf. Yung lagayan ng mga hygiene natin. So, ngayon is, ayan na. Ayun, sumali na yung ating pusa sa ipataan pa. And nakalikot na. Pero umalis na siya kasi. Ayun na, umalis na kasi hindi siya interesado sa unboxing. So, ayun na nga. So, maganda ang kakapalot na ating ulit na ng salamin. So, napakaganda talagang yung aking hiya at thumbs up ako sa store na ito. So, para naman store na ito sa Lazada ay Gold Store. So, yung sector shop sa Lazada. And then, yun na, lagi yung aking hiya, no? So, napakasulit. So, talagang, kahit salamin talagang, iyak talaga sila sa aking hiya. And then, so, ito na, walong piraso ang ating na-order na salamin. So, yung size ko nito is 30 cm by 30 cm. So, may tatlo kami CR. So, yung isa is lowa o tatlo. Dalawang set. So, meron sila pang-iit. So, iiit mo lang ito. So, nunod na at hindi na kailangan na mag-drill sa wall nyo. So, hindi naman ito as in mabigat. Sa alam na acrylic, so meaning acrylic is para siyang lightweight material lang. So, as in napakaganda talaga. So, I'm so excited na ilagay ito sa CR namin. Pero before that, so alam ko bilhin yung mga dapat kailangan para complete ko yung setup natin sa CR. So, piliin ako ng shelf para sa ating hygiene. Dapat wooden style din para umatay. So, nakita ko talaga mas maganda talaga yung maraming salamin sa CR para maging malawak yung space niya. So, yun lang. So, see you next time!